Morning mga ka-journey! Ngayong araw ay gagawa tayo ng dishwashing liquid. Ang ating mga kakailanganin ay 40 liters of water. Sinukat ko na po ito ng 40 liters. At syempre kailangan natin ng wooden stick na mahalo at plastic container kung saan natin nakakuluin ang ating dishwashing liquid. Sa mga main ingredients, kailangan natin na 1 kilos less, 500 grams degreaser, 500 grams sodium chloride, and EDTA, Colorant, Antibac, at Sen. Alam ko na